maraming ano ba? Kasi tour naman kasi yung isa, hindi naman concert na concert. Diba nag-start nga po yun sa Maha and Bales and Limitless. Parang tour yon. Tapos wala namang, hindi naman wala namang bayad yung tour na yun eh. Talagang parang pagpapasalamat ko lang yun sa mga fans. Kasi nung 10 years na ako sa industry yun, diba? Tapos hanggang sa may mga producers na talaga nag-take ng risk na mag-produce nga na mag-concert ako dito. Tapos hanggang sa nag-Music Museum na. Tapos after Music Museum, eto na, may naglakas loob na ilagay naman po ako sa MOA Arena. At napaka-challenge talaga kami. Na parang, di ba, parang wow, super big venue ng MOA Arena. Pero let's just believe, let's stay positive na maraming manunood, maraming gustong makapanood kung ano man yung talent na ibinigay sa akin. So, yun. So, napipressure lang ako sinabi sa mga mapupuno. Sige po, let's think positive talaga na sana mapuno natin ang MOA. Kung hindi man natin gano'ng mapuno, let's just enjoy the night at magpasalamat tayo sa Diyos dahil, di ba, may mga taong nagtiwala sa'yo at nag-produce sila para mag-concert ka. Follow up lang. Kasi nung last time, nag-launch ka rin ng album, di ba? Yes. Tapos, on your second album na ba? Or? Yes, second album. Maha in Love. Wow. Kung kailan naging single doon. Pasok, di ba? Pero I'm still in love naman sa work, sa lahat, di ba? Sa friends, sa family. Oh. Okay, so, yes. Yun ba, yung... for this coming years, yung ba magiging focus mo na ngayon, more on music, dance, and concert, less teleseries, less ano ba, yung bang sa tingin mong mangyayari ba sa'yo in the future? Hindi naman po. Sobrang love ko ang pag-arte talaga. Kaya nga, yung in-offer din talaga yung ang Provinciano, tsaka yung nag-pitching sa akin ng pelikula. Yung may pelikula po ako with Anne and Paolo na gagawin din. Talagang tinanggap ko rin na kahit na sobrang grabe na po yung schedule, kung kaya naman i-adjust yung ganito, ganyan. Like, kunwari po, after nitong concert, magko-concentrate na ako sa ang Provinciano, tapos sa pelikula naman, yun. Parang siguro ang galing lang din ng timing ng lahat dahil, ayun nga, parang ito, puro nagpre-prepare ako ngayon para sa concert and then after ito mag-focus naman ako sa ang Provinciano and dun sa pelikula. Yan. Tapos next year naman world tour daw po ang wow. Yun. So sobrang sobrang blessed lang po talaga. Hashtag blessed. Hello Maha. Paulit-ulit. Yes. Kamusta na yung development ng rehearsals and yung sa concert? Ano na yung, may 50% ready niyo ba? May ilang nasa, percent ready? 80-90 ganyan. Okay, tomorrow ang pinaka-umpisa ng rehearsal namin na lahat talaga ng dancers, pati props, lahat. Gusto kasi ni Mr. M, by Wednesday po tomorrow, diba? By Wednesday pa lang. Hindi yung, di ba, usually nagre-rehearse kami. Ay, nagre-rehearse parang a day before the concert, di ba? Ayaw niya, gusto niya Wednesday pa lang. Tapos isang magandang run-through, ganyan. Para kung may hindi niya maganda or... And tapos yesterday din, nag-piano rehearsals kami ni Mr. M and ni yung musical director ko na si Sir Bond. Parang pinakinggan namin lahat ng songs from opening until closing. Kung maganda ba yung takbo ng music. Kasi di ba, syempre, ayaw naman namin lagi na parang ang ingay naman. O kaya, ano ba yan? Kasi may mga kanta rin naman po akong balad. Magpapakasinger ako kahit papano po. So, yeah. So, lahat ng kind na, genre ng music, maririnig namin from your record. Yes, opo. Na ano po sa akin, yung swak naman sa akin, yung mag-fit naman sa voice ko, hindi ko naman ipipilit yung ibang kanta na pang diva talaga. Kasi
Hindi naman po yun. May mga love songs, may mga ballad lang akong kakantahin na pang ano lang, pang pa... pang... pang ano yan, pang parang dagdag kumpleto rekado sa concert. Parang ganun, di ba? Parang hindi man puro sayawan lang. Yun. Tapos may konting thank you to Kakay Bautista. Kasi syempre may konting skit, di ba? So, yun. Iba-ibang, actually, lahat ng mga guests ko, iba-iba ang gagawin talaga. Iba-ibang genre yung ibibigay nila sa music. Parang kung anong personality ata nila. Yun din talaga yung mga gagawin nila. Kaya, ayun. Yung sa mga guests mo, si Kakay, sila River, sila ba personal mo talaga silang pinili? Ang ginawa kasi nung nag-meeting kami, may listahan. So, sinulat ko kung sino yung mga gusto kong guests. Tapos yun, ang syempre pinaka-ending, it's Mr. M, di ba? Call ni Mr. M and the producers. So, yun. Pero ang number one sa listahan ko is Piolo Pascual. Nakwento ko po ito nung press con ng Majesty na dapat kasi ang Majesty, October 16. Pero since nga sa schedule po na hindi kaya, kailangan i-move ngayong November 13. Eh noong October 16, kung October 16 yung concert ko, wala po nun si Papa P dahil nagbabakasyon siya sa South Africa noon. Kaya nung tinanong ulit kung pwede na ba siya sa November 13, pumayag na. Sabi ko, okay, November 13. Siya talaga, yung priority. Oo, kinig ko nga siya yung may concert. Ako yung producer. Hindi, wala lang. Parang, di ba, parang, syempre, it's a special night. And di ba, kung yung isang taong crush mo talaga, yung parang prinsipe, yung tingin mo, tapos makakasama mo ng gabing yun, parang, diba? Iba rin yung pakiramdam. Parang sa gabing yun, akin naman si Papa. Ang dami kasi namin. Sa gabing yun. Yeah, mapasaya ko malang yung sarili ko. Since sa mga, aside from Papa P, nagde-trending yung palagi yung ang Provinciano. Si Coco Martin ba nag-confirm ng pupunta? Yun, isa siya sa nilista ko, syempre. Tsaka si Onyok, kung pwede, di ba? Pero, kasi, syempre, MWF ang taping Monday, Wednesday, Friday, ang taping na ang Provinciano. Ayaw ko naman kalabanin ng management. Ayaw ko naman sabihin na huwag na lang po mag-taping. Kasi, syempre, siya si ang Provinciano. Yes. Tapos, di ba, ayusin ko na taping. So, yun po, hindi nakapag-commit dahil nga po may taping. But, tingnan natin. Baka mamaya i-surprise niya akong bagong aluman. So, ayun. Siyempre, hindi naman para lang din sa akin. Marami nga yes. naman po kaming supporters ni Coco na nag-expect din na, di ba, makasama ko siya sa yes. special night ko, sa Majesty. So, sana nananawagan po ako sa Majesty. Okay, thank you much. Congratulations. Thank you. Ayan, next question from June. Hi, Mana. Yes, how are you? Hello, I'm fine. Are you excited? When you get to dance ba, what motivates you? Ano yung motivation mo? Depends sa music. Ganun ako eh. Pag sobrang, kung ano yung... Eto, gusto ko lang kayong bigyan ng trivia. Di ba, pag nagre-rehearsal kami, counting yan. 1, 2, 3, 4, di ba? May countings yan. Hindi ako yun. Sa music ako, sa beat ng music. Dun ako nakakapag-memorize ng steps. Hindi dun sa countings. Dun ako sa beat ng music, dun ako sa, kunwari, sa chorus part ko. Alam ko na ba yung dancing, ganun. Depende sa beat ng music. Yeah. So kung ano man yung music na ibigay sa akin, parang feeling ko parang umaarte din ako. Parang may character akong kailangan gampanan din sa music na yun. May ganun po ako. So yun, parang basta every time na sumasayo ako, sobrang pag na mapakinggan ko lang yung music, pag tumugtog na yun, parang wala, parang hindi na si Maha yung sasayaw doon. Parang ibang
ibang tao. Parang ganun po yung laging nangyayari sa akin. So, yun. Currently sa buhay mo, if you try to choose a particular song, ano yung favorite song mo na gusto mong isayaw? Sa ngayon, tama na yung quirky. Siguro ano, talaga naman ako, if you're happy and you know, just something naman, oh, yung happy. Any particular? Happy, it's so nice to be happy. Sharla. masaya lang talaga. Okay, I'm just curious about your poster. Ano yung, sinong designer ng costume or yung get-up mo? Tsaka anong particular theme ng concert? Ito. Diyos ko, halos lahat po kasi niyan si Mr. M ang ganito po yan. So, nung sinabing may concert ako, so sobrang excited ako. May kaibigan ako from Special Project. Si G3 San Diego and Ate Jessa. Si Ate Jessa. Nakalimutan ko na naman yung apelido ni Ate Jessa. O, basta ni Ate Jessa from kalimutan ko. Kasi lagi ko lang tawag kay Ate Jessa, baby. Yan, sa Ate Jessa and G3 San Diego. So, kinausap ko sila hanggang sa parang nakapagbigay sila ng concept na, ay, ang title ng concert mo, maganda mo, Majesty. Tapos may chair ka. Tapos yung mismo ganyang post. Yan, na yan. Tapos hanggang sa, nung nag-meeting kami with Mr. M, yun, sinabi namin kung ano yung naisip nilang concept. And then, yun, nagustuhan ni Mr. M hanggang sa si Mr. M na yung gumawa, nag-drawing ng chair na yan hanggang sa pinagawa niya. Yan. Yan ang concept, Majesty. Two more questions. Yes, hindi po kita pipigilan. Is there a particular song na you had difficulty of interpreting sa isang dance? Dito po sa concert? Not necessarily. Since you've been dancing, was there any particular song na nahirapan kang mag-interpret? Song? Siguro hindi po sa song. Aaminin ko naman po na yun nga, kahit na tinatawag ako nilang dance princess or queen of the dance floor, parang minsan, yun nga, para sa akin, hindi ko pa rin ma-accept. Dahil bakit? Dahil may mga dance na parang ang awkward pa rin tingnan sa akin. Lalo na, aminin ko po, kunwari jazz. Parang feeling ko hindi ako ganun kagaling mag-jazz, pag jazz ang sayawan. Kasi iba-iba yung, di ba, may kakaibang form yan eh. May iba-iba. So parang, yun, pag jazz yung sayaw, medyo dun ako hindi komportable. Kaya tumatagal ako ng mga ilang oras na rehearsals. Tsaka talaga si Teacher Giselle, yung mga G-force talaga. Point your toes. Kasi minsan naka-flex lang or yung gano'n. Di ba minsan kasi sanay yan talaga eh. Tsaka iba pag nagda-dance class ka din talaga. So, yun po. You mentioned that you waited for Piolo. Yes. Hindi na. Anyway. Siya ata kasi producer. You have six gorgeous guys. Si Kaka, hindi gorgeous. Guys naman. Ginawa mong guys. Hindi. Inaano ko lang. Pwede nga mong sabihin na ano, may mga gorgeous kang guys. Hindi, the guys. Sige. So apart from Piolo, sino ang gusto mong or kinakabahan kang kasayaw? Kinakabahan yung kay Paolo Avelino po. Bakit? Kasi kakaiba yung prod na gagawin namin ni Paolo. So parang pasok pa rin naman siya sa concept. Sa ng concert, pero parang super other side ni Maha yung makikita nyo sa duet namin ni Paolo. Kung ano yun, abangan niyo po. Sana makanood talaga kayo sa concert. Pero yun, kahit sobrang kakaiba, excited naman ako kasi never ko pa talaga nagawa. So, yun. Okay. Thank you. Thank you.
Next question from Raymond, a few years ago in that one. Wow. Ay, congratulations. Thank you. Kung nasabi mo after the concert, magpo-focus ka na sa ang probinsyano. Yes. At susunod mo pang project. Kasama na ba dito ang pagiging Darna? Wow! Alam niyo po, ang dami pong nagtatanong niyan. Di ba marami po kaming mga artista na sasabihin na baka siya yung Darna, ganyan. Tapos, syempre masaya naman po ako na napasali yung pangalan ko doon na gusto po ng iba, ako maging ako si Darna. Parang ang laking responsibility po kasi pag sa'yo binigay si Darna. Kasi diba sobrang iconic ng Darna. At parang ang layo ko kay Angel Locsin. Parang ang hirap sundan ng pagiging Darna ni Miss Angel Locsin kung sa akin ibibigay yung Darna. Pero kung ano man po yan, kung kanino man po yan ibigay yung Darna, ay napakaswerte po. Dahil kapag ikaw ay pinagkatiwalaan bilang maging isang Darna, talaga naman, yun, nakita nila sa'yo na karapat dapat kang maging Darna. Pero nagpapasalamat na lang po ako na napasali po yung pangalan ko ng mga choices po ng mga tao. So yun, isang malaking bagay na po yun. Feeling ko po, kasing sexy ko na dun sa Angel Locsin. Pero mahal yung binigla sa'yo ang qualities na Darna. Yes. Kayo po, nagtitiwala. Nagbibilive. parang konti pa po. After concert po siguro, dun ko sasagutin. Joke. Hindi, ano bang qualities ni Darna? Parang, kasi feeling ko ang pinaka sobrang bagay maging Darna talaga is Angel Locsin lang talaga eh. So, ako iba yung pagkahanga ko sa kagandahan ni Angel tsaka kagandahan din ng katawan niya. So, parang swak na swak talaga sa kanya. Pero baka kung may wabi sa'yo, tatanggihin mo. Bakit mo po tatanggihin ang isang magandang proyekto? Yun lang po. Pero ayun lang, napakalaking responsibility mo. Parang hindi ako kakain buong buhay ko ata. Ikaw nga si Darna, bawal ka naman kumain. Ito nga pong concert ko lang, mahimatay na. Hindi po ba napansin, medyo pumayat-pumayat ako. Yes! Kaya ayun, baka siguro na kaya ako nasali bilang maging, yun, napili nila maging Darna kasi nga, baka napansin nila, nagpapapayat ako. Hindi po yun para sa Darna, para po sa Majesty yun. Sa police. Ang probinsyano. Tsaka sa ang probinsyano, kasi ayoko naman pong anuhin na parang namamagana masyado yung pisang ko yun. So gusto ko naman magkaroon ng panga sa TV. Sa dami na ginagawa mo, hindi ko alam paano kapagkakasya ang oras. Hindi lang nakulang. Not everyone knows na nag-undergo pa siya ng heat therapy. So, talaga sinabi mo. Diba? So, magdaming schedule. Pero yes. Kailangan. Yes. Saan, ano nangyari? Is it an accident na before? No, it's a minor, ano lang naman po, about dun sa knee ko, na parang, syempre, sign of aging. 27 na tayo. So, siguro, alam niyo po yan na nung 25, 26, 27 kayo, may mga karamdaman kayong bigla na lang nararamdaman kahit wala namang aksidente ang nangyari, di ba? Parang, kunwari, sobrang sasayaw, minsan sobrang nagtatighten yung muscles. So, kailangan lang talagang, yun, mag-knee-rehab para hindi sobrang mapagod talaga yung mismo. So yun, yung akin naman yung sa left ko kasi dati nung nag-uumpisa pa lang po ako kasi parang nagkaroon ako ng aksidente na total wreck yung sasakyan tapos ang tumama is tuhod. So feeling ko ngayong sobrang grabe yung pagsasayaw ko lagi parang yung patella ko pag hindi ko inalagaan, yun nga, baka magkaroon na ng injury, ganyan. So, ngayon wala naman po, let's think positive, wala to. Hindi ko,
kung sobrang major na talagang may injury yung knee ko, hindi, ako na po mismo hindi magtutuloy ng concert, pero according to my doctor, okay naman po. Ayan. Hindi naman po niya ako sinabi na hindi ka magko-concert. Manunood daw siya. Sabi niya. Good to know that you're okay. Yes, I'm super okay. Si Jet ba ay may katanungan?